Politics is not an experiment. Gasgas na yung mga salitang matututunan ko rin yan kapag nasa posisyon na ako. Because first and foremost, people deserve a leader who knows what they are doing, not for a trial and error, and will not look at it as a leadership program. Especially for influencers and artists who believe giving, charity, and kindness correspond to great leadership. Hindi yun ganon. Save the seats for the one who deserves them, not the one who want them. Ang tataas na qualification ng minimum wage job dito sa Pinas, tapos sa politics, kahit sino pwede. Leave leadership to those who truly know how to lead. Kaya please, let someone sit on the position na may mas alam sa politics. Sabi nga ni Rosmar, hindi naman daw lahat ng nasa posisyon ngayon is may alam sa batas. Eh bakit dadagdag ka pa? At kung ano man yung batas na naaral mo nung nasa college at medtech ka, pwedeng PolSci, RIPH, or NSTP, or pwedeng batas ng medtech, Rosmar, iba yun. At hindi porket kaya mo, gagawin mo. At i-remind ko lang sa'yo at baka hindi na-discuss nung section 1 ka, ang trabaho po ng mga konsehal ay gumawa ng batas or ordinansa na makakatulong sa mga constituent nila or sa mamamayang Pilipino. Maraming ways para makatulong. Hindi mo kailangan ng posisyon para mas makatulong. Kasi kung gugustuhin mo, makakatulong ka anytime pwede kang tumulong. Bakit kailangan nasa posisyon? Kung ganyang tulong lang ang alam mo, magtayo ka na lang ng charity mo. Kasi ang problema sa Pinas, hindi lang yan parang anaan or fungi na matatanggal ng sabon mo. So huwag mo na dagdagan. Mag-focus ka na lang sa business mo or sa mga endorsers mo. Then tumulong ka kung kailan mo gusto at kung kanino mo gusto. Walang pipigil sa'yo. Pero yung papasok ka pa sa politika is a big no for me. Actually, hindi lang para sa akin eh. Para sa madami. Yun lang. Bye!